Ay, wala man pala ako sa imo pala. Masikin na ano na paapin ko sa imo, wala man pala. Sabi ni Isap, di ang katok. Ibili ko na Ikaw ikaw. makatok. Nakaratok siya. Sabat. Eh, nakatok siya. Oo, dito na lang. Oo. Ang rubin dito. Makatok siya, makatok. Umupod ka na. Oh, Hindi kasi indugutan ko na ikaw kasi pala na ako mag-impresyon. Dire! Dire! Ay, no! Ang kagulang ko, mabay sa'yo mabay. Wala. Dire, na! Kasabi Ang na siya. kagulang ko, makukumbinsi ko ikaw, nasarap ka sa ako. Yun pala. Away sa'yo mo. Bumado ka man sa pula. Inasekta pa, no? Dapat. Nag-thumbs up ang pula! Wala ka lang. Ano po kaya ang brand? Ligap na no. Levi's! Ano sa libat? Libat gap. Dear Armor. Maglibat ka kaman. Sa'yo na now! Nano yan din sa'yo? Nano yan din sa'yo? Bali, I wanna dance with somebody mo nila. Nano yan din? Nano yan? Ay, mga ni. Nawara na. Tuon na si Kiling. Nadalik sa to. Nadalik sa dyan puno. Minsan ka. Yan, di palang yun yan. Pag uli mo, minsan ka pa may second round dyan to. Mao. Minsan. Mauna ka na siyempre. O, tinabuli pa lang ito. Una ka. Prepare ka na ma-assemble ka na. Wow, ba? Nagplano na. Iya. Na. Nagkamay na idea. Pero ibig sabihin, lesson learned. Hindi mo lang sabi. Set up na, planado. Planado na. Alam na niya ang ano. Alam na this. Alam na this. Dapat nga, intir na pag-asimbol, aram ta na. Kapag may ma-asimbol na Mary. Akay mo may Robson. Maria Mercedes. Ang tagal mo ka. Pag Mary talaga, no? Oh, Mary. Oh. Mary me. Sige lang. Sige, nagulat mo nga siya. Sabi niya, idamay na ako niyo. Sabi niya, Shot pa na. let me in. Sakto. Di ba, oh? Malasing na. Urulit naman kami, Cheryl. Salamat, Sampa. Banda ko naruyag sa nisasabi mo. Bagan, ano eh. Dire, bagang ka mula, mauruli. Salamat, Cheryl, Sampa. Salamat. May iba ako naman. Salamat, Sampa. Padi, thank you, Padi, sa Sino Sampa. masakay po yan din? Hindi sino masakay. Ano? Kami na masakit ang Randy. Cheryl. Bahala pa ka mo. Si Padi is ako, si Mrs. Ano, motor ka? Wala, si Padi J nan si Padi Wilson, mahal na mga motor. So, So, si SOS. Cheryl. sos yun. Sino ba mahatugan kan Cheryl? Ingayad is. Nana ya. Oh. Ayaw ko lang kanis. Kaya alam mo naman binata yun. Baka mamaya din kami makadto. Di ba? Kamu lang. Oh. Dala na. Ama to si Padi Wilson. Nano?
Alam mo, pag dala na, ibig sabihin, Ano, may istorya kayo kamunik. dala na. Uy, wala maniniman. Sabi ko, ako dala na. Ako. Kanina pa rin siya mariboko. Istorya kamunik. San masapawan, ano? Kapiluhan. Ang pagka-lalaki. Dinamay po pa Walang ako. preno. Pabalik. Ako yung maniniman, dinamay mo pa ako. Sino mo na kung kasat ni Mary? Kung kan. Bayad mo naman. Bayad dyan! Oo, ako na pa din. Ikaw man din si Mary, di ibang kami. Ikaw, nakichat-chat ka. Ragan ka. Nagchat-chat ko kita na doon. Kung ano naman ako, halok. Oo. Diri nga rin kami nagchat-chat. Buguli ka din. Diri mo pa. Wala naman po man yung karama sa mga chat niyo ni Mary. Sino ba si Mary kasi? Kung ang rep ni Mary wala si Stan, ano yung alam nila? Mahiwaga yun si Mary ah. Ano kayo pakisugan? Mary me your daughter. Hindi mo ka upilong, pakasal ka nagkakasal na kita. Sabihan ko na paano ka muna. Di ka mo pakasal. Hindi ka mo sakal. Torek. Torek. Kung makapakasal ka, nagkasal na ka mo. Ragan lang Hindi mo naman. ako pwede magsabi, marry you, marry me. Hindi naman pwede. Dapat bali me, bali me. Bali you, bali me. Ano yung bali? Diri pa nagsasahod, nagbabali na. Ay, yun, bitin lagi. Ano ka man? Bayain. Uro. Oh, maurulin ako ka mo. Nana, Bakal pa nga ni. mabakal pa ko na. Kiling, ayaw ko na pagsuka kay mabakal pa. Control Pwede na yourself. lang ni ano mo, share Sa iyo. Sa 25. next Sunday. Let's go. Si magkalaga. Yeah. Si kalaga yung kalaga. Hindi ah, di ba? Sabi niya, nabalak ako na magpaaga. Kaya aga pa ba? Pagal na sila. Pero, ano yan da? Special working. Sana lunes. Pero ko na isa, excuse me. Special working yan, di ba? Oo, di. Hindi Diring ko yan yun. eh. Sana nga ni. Hindi mo na Hindi lunes pala, pa. ano pala yan? Yun na bitya. Di ba, hindi mo na bilang. Monday. Ano yun? Monday. Paano ba ito? Sabi saan ka mga Kaya kay Man. Sunday daw. Sunday na 25. Sunday 25 eh. O, tapos, Hindi Aquino yan, di ba? Aray. tapos ng Cyril. Hindi Aquino, ano yan? Itsa yun, itsa. Sana Itsa. imo niya ni na lunes ang holiday. Itsa. Ang gusto mo sabihin, imo unan isa na Hindi kay minsan baga kapag dukot ko ngayon haran eh, inihin mo na holiday. Ay, sa Chinese New Year. Ano, nangyari, inihin mo na holiday ang Biyernes eh. Talagang, ano man talaga, Sabado man ang Chinese New Year ko. Kakainin mo. na. Na holiday ang Biyernes. Kay maluya nga, madlawong sa to, maluya an Adlaw. singkit nila. Ang pag-imudra sa adlaw, ang singkit, medyo kwan. Saday. Che. Ayaw mo na pantipikon. Maunin yan, an... Panjay, para Parang gusto na, minsan may nagkakali talaga sa amo na doon na, ano, na mag-ito. So, pag, ano, nag-inom mo kami sa dito. Eh, ulang kahagati, sabi, yan naman ako. Patay tayo dyan. Bakan mau. Ano naman sa... Wala kang no. Talaga yung bisita. Parang mo naman kami, nabisiuno kami. Nang problema si Kiling. Maski nag-i-ride kami, fight, may ride yun nag-i-ride. Ayaw pag-apilin kay Si Mire. Kaya, mapit ka kami, Rek. Ano? Mapit ka kami, Rek. Ang taon. Hoy, Cheryl, ipakilala ko nga si Marie para maraman mo kung ano sa to. Ay, ipakilala ko pa lang gan, ano. Oh, magsabay ka na dito. Uy, ano? Sino si Mary? May waga si Mary ah. Salamat. Nalo Santa Santita ba? Ayun na. Mamingin, Ano, Che? Salamat, Che. Papa, lawalay kayo. Yata sa... Kuya, salamat. Ingat ka mo. Thank you. Salamat, thank you. Okay, thank you ah. Uy, ang ayam din ha. Patuwa na lang ninyo. Nakalive ako sa YouTube pati.
Sa YouTube pati ini nakalive na nga yun. Pero may nag-iimod ka nga yun. Nga kayo nag-iimod. Bila mag-iimod sa YouTube na yun. Yung 3 person. Baka may nag-iimod ka mo. Bray na nga yun. Palayasan na yun. Palayas na ka mo. Lasing nga ako. Bye. Bye. Ano na yun? Lasing na na. Kasi na yun. Sino yun? Nagko-comment. Akin nagko-comment ka pa. Hello. Hello. Upot na si Ra. Parang nakaraway na. Hi. Pero paubos na ano oras. Kay ano. Hi, bye. Ay, sige. Kana! Ala, paano daw? Wait, paano daw mag-end? Nalimot ako. Saan? Saan mag